Yung malaking batong yan. Wala, shoutout sa buong Sigma Pilipinas. And then, Yan. maraming salamat po kay Paps Bawa at kay Paps Ronnie. Mga bato. Ayan, you can see. Sir Mark, nagbablog ako. Baka may gusto kong shoutout. Ay, mga pala, shoutout sa buong Sigma Pilipinas. And then, Yan. maraming salamat po kay Paps Bawa at kay Paps Ronnie. Yan. Galing po kami ng Bulina, pumunta kami ulit ng Dasol. Hindi ko alam na makikita ko pala si Paps. Shoutout din sa'yo, Paps. Quality. Siya nagkita kami dito pa sa isla. Hoy, Don, siya pala nakakuha ng motor mo. Kasi doon, yan. Quality, shoutout sa'yo. Yan, ay sir, may ano pala kami. Ayun, thank you, thank you. Ay, ano, hindi pa ba ako nakano dito? Hindi ko sure eh. Basta sige, nagpo-post lang ako dun sa ano. Lalagay ko to sa motor ko. Sir, muna na ako sir. Oo nga pala, Sigma Motorsiklo, Oo. tropa. I love it. Sige sir, thank you, thank you. Alright mga two wheels, part 2 tayo. Pupunta tayo ulit sa Crocodile Island. But this time, lalakarin natin, no? Kasi may nakapagsabi sa amin na pwede palang lakarin to. So mas prefer namin yung ganito kesa dun sa kanina na nagbangka tayo. So ayan ang daan. So putol siya. Ayan yung daan. So putol. Iniwan namin yung motor doon. Then maglalakad tayo. Trek tayo dito. May kalabaw. Tsaka may kalabaw. Ayun ang nagbabangka. Ito. Sa taas, no? Okay. Pag naka-akit kayo dyan, bukal din sir, katulad dito. Oo. May, dito sa kabila sir, tignan nyo rin may anong kabakungan. Oo. Siyempre yung pababa na yan, Oo. kabakungan. So diretso ka lang dyan. So may mga tinik-tinik na yan. Oo. Gumanon kayo. Okay. Sige. Para makita nyo yung gumagano na tubig. Oh. Talaga? Meron dyan? May butas po doon. okay. Kasi ito yung Crocodile Island, doon sa kabila. Pati gano'n. Ano, sige, hanapin na namin. Thank you maraming salamat. Okay. Boto. Hello po. Ayun. Tinulungan tayo ni ate. Ayan. Ito yung tatawirin natin. Tatawid tayo Kaya dyan. ba? Oo. Okay po, salamat po. So yun nga, nandito na tayo. So tatawirin natin yung malaking ilog na yan. Yun, tatawid natin on foot. Akit tayo doon. Tapos, ayun, merong isang spot daw doon, yung gumaganon na tubig. So check natin. And then, diretso, Crocodile Island. Let's go. Let's go for the adventure. So ayan mga two wheels, dagat na yan. Tapos ayan. So ito yata yung nakita ko sa drone kanina. So tatawid tayo. Need nating tawirin. So hindi ko alam kung hanggang saan. So check natin. So yun, diretso. Then akyat. Okay, let's go. Ay, buhangin na. Buhangin na. Ay, hindi. Alright. Ayan, lakad tayo. Tayo. So dito tayo. Check natin yung ano. Dandahan. Ayan. Tignan sa gitna na tayo. Ayan o. Ayan, open sea. Uy, ang lamig. Okay, so natawid na natin mga two wheels. Ayan. So, ang gagawin natin, trek ulit, akit tayo dito. Ayan, so masukal na yan. Paakyat. Okay, let's go. Okay. So, dalawang daan. Yan o. Oh, ganda. Dito tayo. May sinasabi si ate dito. Ito nga. Ito na yung kanina. Ito na yan. Okay. So, ito na pala yan. Paakyat. Yun o. Dito tayo galing kanina. Oo.
So it's just a short walk lang pala. Yun lang, tatawid ka talaga sa ilog. Dandahan na sa mga bato. Ito yung may cave dito na pwedeng liguan, mga katulog. Papakita ko sa inyo. Yan. So dito kami galing kanina, pero via boat. So ngayon, ginawa natin, naglakad tayo, which is mas adventure. Mas na-appreciate ko kasi yung ganun. So yan, ayun yung mga nandito yon, no? May pool dito, may kuweba dito, mga katulog. Puno ng tubig. Check natin. Yan, no? Look at that. Yan. Oh, diba? Wow. Yan yung cave. So, kung matapang kayo, pwede kayo maligo dyan. But, syempre hindi kami maliligo. Oh. Oh. Ha. Delikado. So, may dalawang maliit na boats dito. Galing sa cave. Ayan, oh. Niluluwa yung tubig. Ayan. Kulit. Galing, no? Okay, mga two wheels, nandito tayo sa taas ng mga bato. Ayan, as you can see. Ayan. Ang taas, di ba? So, ayan. I think ito yung Crocodile Island. Itong hiwalay na to. Ayan. Kasi andun yung butas, yung parang mata. So, ayan siya. Puro clip lang. Ayan. Happenings dito. And by the way, ayun, yung pinuntahan natin, Culebra Island. I'm not sure if kita sa camera. But yeah. Ikot-ikot lang kami dito until later. Then mamaya baba na kami. So yeah, mga two wheels. Later. Hey, what the hell? Why you hanging on the roof all by yourself? I have an open invitation, but you're telling me go get lost. I don't wanna see your face. Yeah, what the hell? So why don't we stay out to the morning light? 'Cause two wrongs can make a right. We're just doing what we're feeling right now. So Chardonnay, we camp in the parking lot. Leave traces of plastic cups. We're just doing what we're feeling right now. So what the hell? Why you hanging on the roof all by yourself? Always waiting for the one, but I got news for you. I'm the best that you can get. So what the hell? What the hell? So what the hell? So what the hell? You're pretending that you like somebody else, like you got boys waiting